Hey, what's up mga kanoo? Yes, sir. So, ngayon guys, nagkagawa na naman kami ng panibagong video. So, ayan, Samyang Challenge. Ito yun, guys. Tarang! Oh my goodness. So, ayun guys, sinamon nga kami ni Asel Channel na, ayun nga, kakain daw kami mag-asawa ng Samyang. Hindi, aramunin ko si Ana. Pinagpalawahin. Pinalala mo pinagpalawahin naman na. Suno rin namin ako. Kasi yun, suno. Kaya din. Ano, si Ann, sabi ko yan, pinatulong mo laway ko. Kain ka na to, mag-as kayo mag-asawa. Ikamunin mo yung asawa mo, magsamyan noodles kayo. Sinakulang ko, kung bukas kayo tayo mag-asawa, diba perfect na kayo bukas? So, ayun guys, hindi kami magpapatalo. Wala sa amin yan. Kaya, ayun guys, meron na kaming Samyang. Meron na kaming Samyang. Tsaka, meron din po kaming dalawang itlog. Ayan, dalawang itlog. So, yun guys. Basic lang. Basic lang sa amin ito, Samyang. Kaya namin ito, di ba? Phil, Kaya na. Kaya na. let's go! Let's go! Ayan. Ayan. Kasi sayang yung super chat. Hmm? Ano? Ang anghang. Ang anghang, grabe. Grabe talaga. Naku shout out kay Lisa Bagayan at Chim Aticos. Ayan. Mega lang shout out po sa inyong dalawa. Grabe yun. Grabe talaga yung challenge niyo sa amin. Oh no! Oh no! Mega love shout out kakabsat family dyan. Ayan. Naku naku Lisa. Lisa Bagayan, ayan, shout out. At Chim Aticos. Grabe. Makapangtaghoy man tayo lagi sa kahalang. Hindi ko alam kung makaintindi ka ng Bisaya. Makapangtaghoy ka. Wala sa lugar. Whistle ba? Whistle. Ano whistle? Whistle, diba? Yung ba ganun? Wala akong ginawa, Wing. Ganyan lang yan. Ayan, ano masasabi mo sa mga nag-challenge sa atin? Wala. Walang kwentang challenge. Ito lang. Easy, basic lang, no? Basic to. May palipad daw to eh. Dapat dapat maubos natin to kasi paliparan tayo. Yung plato. May palipad daw to. Kaya ubusin natin to. Sayang ang palipad.
Agoy, agoy. Agoy, agoy. Init. Humihilab na yung ganito ko para ng ano. Oh no! Ay, thank you Lord. Huh! Sako naman, pictos talaga to. Ayan. Pictos talaga to. Yung challenge ng ganyan, hindi ako pambigyan ng kumain ng ganyan. Yung samyang. Yung challenge ng ganyan. Ang anghang. Subo na, subo. Kain ng tubig. Ano nyo guys, pagkasama mo yung jowa mo, dapat kasi samahan natin ang pagmamahal. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, sending flowers to me. Margaret. Grabe. Grabe na to. Thank you sa challenge. Pictus talaga tayo dito. Ayan, galap shoutout ka Kabsat Fam. Shoutout kay Alisa Bagayan at Chim Atikos. Ayan, sila po yung nag-challenge sa akin. Ubus na. Ang anong. Kailangan maubos ng pinto para sa ekonomiya. May palipa daw to eh. Paliparan tayo ng kaldero na may bahaw. Mama, Ang hangin. Init dito. Grabe. Ito si Ponzi talaga. ay nako. Dali na, kunti na lang. Sayang yung palipad. Sayang yun. Ang palipad, super chat yun. Dagdag reading nyo din to. Mga YouTubers na makaka-relate nun. Ano? Kung ano yan? Uy, hati tayo dito. Hati tayo ba? Hati tayo para mabilis. Ano? Grabe. Tapi tak mo yan. Ayan. Ayan na. Dapat kasi maubos talaga. Kaya guys. Didilaan. Ubus talaga.
Diba? Linis? Dinilaan eh. So ngayon, anong masasabi nyo, Lisa Bagayan at Chim Aticos? Ayan, Asil Channel. Wala. Taob. Taob, oh. Fifth. Nga mas mahirap. Walang mas mahirap ba na challenge? So yun guys, kayo po ba ay nag-enjoy sa aming Samyang Challenge Accepted? Ayan, yun nga, dahil nga kami ay challenge na kumain ng Samyang kami mag-asawa. So yun guys, taob, dinilaan ko pa yan. Pero guys, meron kaming sasabihin sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan, ayan. So, meron kaming sasabihin na Sa prank! Kasi guys, ang ginamit namin ay hindi po Samyang. Ayan guys, pancit canton. Oh no! Pancit canton, kalamansi. At pancit canton, chili mansi. With ketchup. Kasi guys, ganito po talaga yon. Hindi ko po talaga kaya kumain ng maanghang. Kahit nga po, ganito lang, hindi ko kinakain guys, kasi nga hindi ko po talaga kaya yung maanghang. So, ang ginawa namin, para may anghang siya konti, hinalo namin tong dalawa. So, alam nyo na guys. Ayun guys, anong masasabi niyo? Naprank na kayo dyan. So, ayan, sana po ay, kahit pa paano guys, sinipon ako dun na. Sana po ay magustuhan niyo po yung aming video. Huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe. click the notification bell para updated kayo sa mga videos namin. Bye! See you on our next vlog. Thank you so much for watching. It's a prank!